lang sa may batok. Huwag kang dyan! Aray ko, di mo. Aray! Aray ko! Putang ina! Aray! Aray ko! So, magandang umaga mga pare koy. What's up? Ayan, bagong episode tayo mga pare koy. Siyempre kaming tatlo lamang, si Kristo and siyempre si pare koy. Ayan, magpupuhag tayo guys ng putyutan. Maghahanap pa tayo ng putyutan. Hahanap tayo sa kabundukan. Siyempre dala kaming timba. Tagay ng pulot. Sure na yan, ano? Ulang namin yan. So yun guys, so let's go! Oh, laki katawan ha. Parang si Arnold Schwarzenegger. Maligo, pagbira! Ano? Sarap maligo pag bihira. Katapabuntog. Yes. Ligo-ligo muna. Ligo time. So ayan mga pare ko, time check 9:49. Nakarating tayo dito sa Natoldokan, siyempre dito sa ating hideout yun. Yan ang ating ano. Ayan. So ang tao dyan ngayon si Kuya Oblab. Gusto ka naman, nandito ang isa nating tropa. Yan mga pare ko, nandito si Kuya Oblab. Ayan, kasama natin. So yan mga pare ko, so magpe-prepare na tayo ng pang tawag doon. Pangbanuot guys, ito yung pampausok dun sa pukyutan ni paring Christoph saka si paring Pongsang. So let's go mga parikoy. So guys, may nakita na tayo guys na putyutan. So di tayo pinahirapan mga idol. Meron tayo nakita. So yun guys, may nakita tayong putyutan ngayon yun. Pre, alalahanin mo lamang si may pag-akyat mo para inspirasyon. Oh, hi ka naman kay May. Dali. Ay, may. Oh, ano? Apuhag, oh. Wala ka bang sasabihin na ano? Wala ka bang ano?
Ano gusto mo sabihin? Ano daw? lagi mong inaalala pag-aakyat. Sa'yo lang ako Nag. Sa'yo lang daw nakakuha ng lakas ng loob. Nahugot. May gusto kang sabihin sa kanya. Personal na, di mo sumasabi sa personal. Buhan. Yung pwede mo sabihin na hindi mo sabi sa personal. Ito na sinabi. Sabi mo, kumusta pala kagabi? Kumusta kagabi ang ano mo? Star Talk po tayo ngayon. Hot seat mo ngayon si paring Pungsat si Maymay. Guys, tapos na yung ating pausok. Hindi na si Gaspar. Ayan na. Diyan si Gaspar. Bakit Gaspar? Puting bihog. Sabi ni no, ano? Sabi. Sabi ni Lolo. Baong kang letter sa taas. So yun nga pare ko, diretso lang dikit niyan. Sipin mo lang si Maymay pre. Maymay para sa'yo to. Nga kayo. Kakayo. Sorry pre ikaw na pupulutanin eh. Para sa kinabukasan ninyo Maymay. Huwag ka magparakikibot, di masisintro. Baka kung tamaan na yan Dito tayo mga pare ko yung mga pwesto sa may usok. Para safe tayo. Ayan na. Daya mo Kuya Mayong, nasa iyo ang usok. Ayun na, ay putang gala. Ayun na guys, pinangagat na yata. Pinangagat ka? Pinangagat ka? Ha? Isipin mo lang si ano. Ay, gano'n ka. Nausok. Aray! Quality. Aray ko ang apoy. Aray! Aray! Huwag kang gagalaw ko. Ayo! At yung dalawa nakatakbo na. Matapang. Asan yung dalawa? Ay, putang ina na yan. Kasi may bata. Huwag kang gago! Aray ko, di mo. Aray! Aray ko! Putang ina! Aray! Aray ko! Salmon! Saan? Aray ko. Ano sabi? Tagkukultuan. Aray, aray! Aray! Aray ko! Ay! Aray ko! Demonyo! Tapang! Sakit. Tapang. Sa ulo ka batok. Wala na. Putang ina mo. Grabe guys. Grabe yung nangyari sa atin. So, charge sa experience. Matapang po. Hindi basta. Parto. So guys. Actually, dalawa yung punta. Mapunsa. Isa pa po. Ay. Aray ko. Ayan pa. Gagalaw. Sobrang tapang.
Yan guys. And ganito po ganito. Hindi po ganun kadali. Pagpuwag ng putsutan. May isa pa. Susunod na pag tayo. Huwag kasi gumalaw eh. Sobrang tapang mga lodi. Aray ko sakit. Sana huwag tayo lagnatin. Meron tayo dito sa... Saan ka na? Saan ka na? Punta ka dito. Ayan guys. Putang ina. Ayan po guys. Ganun katapang yung putsutan. Sakit. So meron tayo ditong agat mga loads. Ano? Naka-steady lang tayo kanina. Kaya lang gumilaw. May mga gumalaw. Nagtakbuhan kasi. So tapang. Ayan pa, may isa pa. Aray ko. Ayan, may isa. Inay. Huwag kang hahapon. Huwag kang hahapon. Ayan mo. May isa. Ayan. Ang sakit. May isa dito. Ikot-ikot. Sakit. Ulo pa naman. Wala na. Ay na ito. Sakit. So kailangan natin makita yung dahan-dahan lang tayo. Pare ka, stop! Bertulo! Ha? Ha? Wala na? Ano ba yan? Ako na ito, oh, batok. Yung kabutuhan dito. Ano ito? Saan mo pare ko eh? So ayun yung bahay oh. Kunti na lang. Ha? Wala? Kunin mo yung bahay at dudutuin pa. So yun guys. Wala pa daw pulot. Parang naglalabas. Ang tapang naman yan. Ilan nakagat sa'yo? Dalawa? Pagkapag kasi ito na nabuag na. Nayan na daw ay. Babasigas pa. Malaglag ka sana kung di mo inisip si Maymay. Si Maymay nalagtahay ni. So ito nang galing ko. Layo ng kutipas mo. Malayo ang hapon. Nagdaday na ilan ka? Dalawa. Ang ganda na ng saklob namin. Nang magwakat dito oh. Di puta sakit. Nakadapa na nga tayo. Pandong ko ang kaya ko sa inang. Maganda yung ano dun oh. Nagkambara na itong balingtong tayo dalawa. Nagdidikit na yung ulo ko pala kaya nangangamulat. Tipisa na. Nagsasalab ng bago. Ang ganda ng oh, tawa ng usok oh. Bungaw kayo dyan. Dobe na layo. So yun guys Kunin mo yung bahay. magandang experience to mga pare ko so wala daw pulot yung ano. So guys, ayan dugo daw. May. Bakit sinisigaw mo kanina may! Mga pare ko yun. Sobrang Hindi nung kanano. May Nagbuag. laglag agad rito. Nagralaglag. Ay kung walang banungot ay. So, ayan mga pare ko, wala daw pulot. Sana man lang kahit may Silid konti. na dito sa kunay. Timba. So kunin lang natin guys yung bahay ng putsutan. Masarap kasi yung uod nun. Masakit ang ulo ko tuloy. So, Sabi ko. nagkulbo na si ano ay. Yung kasama niya, yung dala-dala niya, nagdaan sa amin. Nagkulbo na rin naman ito. Paisi-isi, kala mo di kakagatin. Para pandong ko ang kaya ko ay nangangaso na pala yung ulo ko.
Ganda na ng pwesto natin sana dito kanina ay. Nag-ukrab lang naman dito ay kaya ako napatakbo. Ang naisip ko kasi baka ako dubli-dublihin pa, hindi lang isa. So guys, yan, live tayo kanina. Nakitang-kita nyo ang pagtalbo ng cellphone. Gulong-gulong. So yan mga pare ko ya. Nahihilo tuloy ako. Pangalawang akyat pare ko eh. Pangalawang akyat ni paring Pongs. Isipin mo lang si Maymay. May pulot naman ata. Naroon yung bahay mga pare ko yun. Ayan o. Yung maputi na yan. Yun o, usukan pa. Iwanan ng matanda. So, si paring Pongs. Narizada ako kung walang kayakas. Hawak ba ganyan? Laglag na? Ayun na, ito mga pare ko yung bahay. So, di tayo guys sinwerte. Pero, meron siya mga uhod. Dito, wala. Yan, may mga ano pa oh. Kabantay. Wala man lang, tayo pinatikim ah. Ang laki ng bahay, wala man ng pulot. So, yun pang itsura ng ano. Kumusta ka naman? Yes. Ayos Maymay. Ayos na ba? Pasong. Wala. Diyan nalagay ang pulot. Okay. Gawa pa lang sa amin. Nasaktan lang ang ating mga damdamin at kaluban. Hala, lamon. Ayan guys. Yeah. Sarap. Ha? Hintayan mo. Mukbang muna mga pare ko. Mukbangan muna sila. Dahil wala tayong pulot na nakuha. Yan, sakit ng aking payo. Makulog si payo. Ang ganda ng panood at mamaya. Tarapan din ng balay. Barabalintong. Nagkatotoo yung sinabi ko kumain na barabalintong talaga niya ang cameraman niya. Ayun pa. Gusto ko. Guys, bag. Di puta. Ayun na to. Galing Pan. yung dito. Kahit na. Saan kainan. So guys, ayan. Walang pulot. Pero meron tayong kakaining uod. Masarap to guys. Nakain niyo yung bahay. Sabi ko na kinakaba. Diba? Pero yung mga bihog kinakain to. Sinasawsaw lang doon sa nakapulot. Dahil ni Kaspar guys. Siya yung nauna-unang tumakbo. Nadamay tuloy kami. Ito po yung natira o isa sa gitna. Daya may apoy eh. Kaya lang buti muntik na masunog yung buhok. Sabi naghabol rin naman ako dun sa iyo. Tom. Doon may natauban mo. Hindi ka nakunan. Ilang taon? Yan guys yung bahay niya. Yan guys yung mga uod yan. No? Yan yung kinakain namin. Sarap. Pero may siya nakaka-umay din. Nakaka-uhaw. Mga pare ko yan, maghahanap lang tayo ng liguan dahil hindi tayo swinerte dito sa Talampas na dyan. hindi tayo swinerte sa putyutan. Maka sa mga padet ka na apan. Mga liguan naman. Para pandong ko nga ang bango. Pandong mo na nga, nagsunod ka pa. Guys, nakasumpong tayong liguan. Saan? Dito, sa bato. Dinggul yan. Hindi naman makakapag yan siguro. Hindi talaga makikita. Dinggul yan. May itim na, parang puwit na ng balo. Di puta. Ito naman, mapasil-pasil itong puhagin. Pasil na nangangagat din yan. Alam, nagbuag yan. Yan. So yan guys, ligwan naman yan. Ang mga ligwan ay sa mga butas yan nagbabahay. Di tulad ng putyutan, ang putyutan ay nasa tataas ng puno. Ito guys, imbis na ligwan po yung makukuha namin, mga bita po yung natagpuan namin. So, kasama na guys yan sa pagpupuhag ng ligwan. Di po namin sinasadya yan, kaya sa gobyerno po, huwag na masunan yung bawiin yung makukuha namin dito. Kami nagpupuhag lang ng ligwan. Ay na, yan dyan.
Ito mga pare ko eh. Ayoko na rin dyan. Makapamagay ng ungus. Magayin kasi yan. Na yan oh, nagbuog na oh. Ay no! Ay! Hindi putak. Ayun na. Kan tumakbo na, dyan ka na lang. Eh. Iwan kayo dyan. Tama yung... Hindi ka masunog ang ulo kanina. Kuro kontento kanina nakasaklob yung nag-aapoy na kayak. Team na nga. Dito na. Itim na matapang. Nangangagat. Tapang yung itim mo ito. Ayun, kabilay. Bro, tingin. Tatakbuhan ka na mamaya. Matakot. Baluktot. Gatakbuhan nga. Puro siya, oh. Guys. Ay, saan? Puro pulot. Wads! Oh, ito na. Ayun na nga. Ayun na nga ang pulot. Wow. Dito tayo babawi. Sana maraming bahay. Saan tayo nagbubungkang? Kaya pala matapang. Wads. Pusit na naman ay nasalpot naman ay. Yun na yan, burungaw na yan. Yeah. Alas parang may pulit yata. May mga pulot pa rin? Ayun. Sabihin sa asukan yun. Daming bahay ano? Oh, punuan timba! Gulpe. Guys, nakatapos lang natin dito sa pangalawa. Pero pa tayo, matiin pa tayo, baka makapalit tayo isa. Matak ko tatapin. Mung kayakas. Ay! Uy! Huwag ka kasi tumakbo. Oh, ang dami. Ano? Meron? Ito guys. Meron tayo uling. Yan guys. Saan? Saan? Ha? Tao. Saan? Ayun nga. Parang pit na naman ang Uy, sa sigarilyo ito ay. Sorry. Guys. Ang klaseng bato yan. Pula. Ganda maghanap dito. Change position tayo mga pare ko eh. Paring Christoph naman ang dadali. Pagod na si Gaspar. Gaspar. Yan po si Gaspar at si Gaspar at Antik. Baltasar. Pagayaan dyan Guys. Ito pa sana mo yan tatanggalin ka. Ay baka pagbarita. Yung pa, ipatulak mo ngayon, may isa pa doon nakakalang ay. Aron eh. Teka lang. Ang tsura nito. Ang tigas. Ganda nung pulot siya guys. Ito guys. Pulot na. Oh, ikaw din ako. Pailalim pag kasama dadali pa yan. Nalapad pa ito. Ang sa kontinir. Naikas kang bigla.
Sipin na si Maymay. Tanda. Ya, di mo gulya. Lalagsan nun. Wait na. Ito na siya, ang pulot. Maputi pa siya. Pulot? Daming tao, daming nakakagat. Dami nakakagat. Ano masasabi mo habang dumudukot ka para kay Maymay? Huwag ka mag-alala, mahal kita. Ads! Masa na po ang kamay. Saso. No, yan na po. Ano po ang bahay? Pulot? Bumiyado ka ba? Pastigyo ito ay. Tao! Yan na. Sagid na. Pare Koy. Tagumpay po ang ating pagkuha ng liguan. Alako tayo. Malako. Iwanan ka na namin dyan. Thank you sa iyong pulot. Layasan. So ito mga pare ko yung pulot. Yan guys. Gulpe, isang timba. So yun guys. Pahinga muna tayo. Sampulan natin yung pulot. Ayan. Kunti lang. Masyadong mauma yan. Yung ka na malalasin. Sarang hawak. Grupe. Ito guys. Ang pulot niya. Kanil. So yun. Oh my God. Ay, tamis. Ano pait. Hindi naman na. Maganda yung sa asin. Ay, masarap kainin ang bahay. Kating baka niya. Di galawang tamis. Rap. Sarap nga. Ha? Ganda niya yung sa Sarap. asin. Maymay, ang sarap. Masasabi mo kay Maymay. Pare po. May pulot. Subuan mo. Kuyuhan niya parang... Wala ko sinasabi ha. Gusto po si Karangel. Tamis lang. Sobrang tamis guys. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.